Guys, isang napakasayang araw na naman guys at napaka-preskong oras na alas 7 na lang umaga. So umaga ako guys na nag-umpisa sa magpintura. Diba guys? Ito yung bakit may itim na ako, tutong na ng araw. Kulay brown na ang kulay ko guys. Kaya umaga ako guys na nag-umpisa ngayon. So nandito na naman tayo guys sa Precast o Barangbilya kung tawagin guys. Kaya sa lahat guys, maraming salamat sa panonood ng aking mga videos at mga nag-subscribe, nag-like, comment. Sana guys, patuloy nyo lang suportahan aking mga ginagawa, vlogs. Sana makatulong ito sa inyo guys. Ngayon guys, mag-isa lang ako ngayon kasi yung mga kasama ko, kapatid ko, bayaw ko, may lakad ngayon guys, may lalakarin sila. Kaya mag-isa lang muna ngayon guys ang inyong lingkod na si Makadoms. Guys, so sama-sama tayo guys sa trabaho ko ngayong araw ng Martes. Guys, so, dito na naman tayo. So kahapon nakapagpintura tayo ng 6 na Precast or Barangbilya. Dito naman tayo. So ngayon may natitira dito guys na dalawa yan. Dalawa na lang. Ito, at ayun. Yun, tapos na yun guys. Tapos na yan. Ayan, yung mga paikot na yan, i-second coating natin yun guys kasi may isang bata dito guys na napakakulit ngayon. Nadaanan niya guys ng mga bisikleta yung mga corner nito, kaya ulitin natin ganyan guys. Ayan. Guys, yan? Yan. Manibila yan guys, manibila. So ito pa, gulong. Evidence, gulong yan Saka ito, lilinyahan pa natin yan. Kaya dito tayo guys sa taas naman, sa rooftop. Paghapon tayo dito guys. So, yun lang. Second day ko na naman guys. Simula kahapon. At ngayon, huwag natin patagalin yan guys. Umpisa na. Banatan na natin itong tarabawin natin dito guys. Huwag natin pa rin baka tirahin pa ng iba yan guys. Sama-sama tayo guys. Maraming salamat ulit. Bago yan, huwag lang naman mag-subscribe. Dito din yung bell button para ma-update kayo sa mga susunod na videos. Shoutout nga pala sa lahat ng pamilya ko ng barangay na yan. Pamilya Tuksod, Camila Family, Lirio, Panti, Urilla, mga Kabalatan, Saldo, Bading Iko, Flow, Bading Norbil, Coronan Family, at Yorka Family, mga taga-Balatan. So guys, hindi pa pa-shoutout. Lalo sa mga Purilla Family dyan sa Balatan. So, malapit na guys. Pupunta kami dyan siguro mga June siguro guys. Abangan nyo lang yun. So, pupunta dyan ang inyong lingkod na si Makadoms. So shout out din sa kapatid ko na nasa Laguna ngayon, si Marcelio Jackson, at kanyang asawa na si At Jubel at kanyang mga anak, at yung mga kasama ko na si Damulag yan at si Gabu. So maraming salamat guys. So abangan nyo lang guys, and ingat-ingat lang. God bless all and stay safe, stay good health. Magmahal lang palagi. So yun lang. Bye-bye!
nga pala guys, shoutout nga pala sa kapatid ko guys na nasa ligaw ngayon na si Roberto Chokson at si Paul Chokson, kapatid ko rin na guys. So shoutout sa inyo dyan bro. So ready ako guys magpintura. Team lang kayo sa akin. Parang nag-inibis na. So, sa lahat guys, kung sino gusto magpintura, team nyo lang ako. Pupuntahan ko kayo. Special deliver pa. Team lang kayo sa akin.